Are you an OFW planning to retire in the Philippines and start a new business? Or isa kang empleyado dito sa Philippines at gusto mo nang mag-resign para maging boss ka ng buhay mo? If yes, ang sagot sa mga tanong na yan, watch this video bago mo pagsisihan ang lahat. Welcome to Coslo, our newest adventure here in Bohol, and welcome to my Madam Era. Mabilis na context lang. I used to be a manager in one of the BPO companies in Manila, but unfortunately, I got laid off. I went back to my hometown, which is Bohol, and I'm now starting a new life here. The reason why I went home is because I want to get closer to my family and also get closer to my tita who sacrificed a lot of things for me. I want to be there for her, especially ngayong advancing age niya. And one of the startups that I'm doing right now ay itong Coslo Bigasan Hub. You might be wondering na bakit bigasan ang napili ko? Well, the reason behind that, rice trading or rice distribution is easy to manage. Hindi mo kailangan ng complex skills para patakbuhin siya. And also, consistent ang demand niya. And it's one of our staple foods dito sa Philippines. Easy to store, easy to scale up. Or gusto mo siyang palakihin, gusto mo magkaroon ng mga eggs, ng salt, oil, sugar, you can easily do that. And that's the reason why I chose Bigasan as my first business venture. I think location ang magdidictate ng success ng business mo. Dumating kami dito, I wasn't sure kung anong business ang gusto kong gawin. Ang gusto ko lang is makapag-business. So, nung nakita ko tong location na to, chinek ko yung mga stores sa paligid, wala pang Bigasan Hub. So I thought of creating a new one because when you're setting up a business, the number one question that you should ask is, what are you trying to solve? I know Bohol can be a little pricey and I noticed sa Pamilacan Island ay medyo mahal ang bigas. So I thought, why not create a Bigasan Hub business na quality pero affordable? Like we're trying to change the world 1 kilo at a time. Yung location na to, kailangan natin siyang i-renovate ng very, very light. Pinapinturahan natin siya thanks to my partner, Justine, and also my brother, Ining. Tinulungan nila ako magpintura. So, hindi na ako gumastos sa labor ng pintura. Tinanggal natin yung mga kahoy na nandito because I wanted na white lang siya to symbolize, to give that impression of cleanliness. Itong commercial space na to ay 11,000 per month. Dalawa kasi yung commercial space na kinuha ko. Isang 7,000, which is this place, and then the other one is on the other side na ginagawa naming storage ng mga sako-sakong bigas. That easily cost me 33,000 pesos na down payment at 2 months deposit. So the $1 million question is, magkano ba talaga ang puhunan ng isang bigasan? For this segment, we're going to talk about 2 types of capital. One is cost of goods, and number 2 is operational expenses, o yung tinatawag nating COGS at OPEX. I initially invested 50,000 pesos para magkaroon kami ng mga sako-sakong bigas na 50 kilos, 25 kgs. Pero nung nabili ko yung 50,000 pesos sa iba't ibang suppliers dito sa Bohol and even from Cebu and from Manila, less than 20 sacks lang siya. Sabi ko, parang lungkot-lungkot naman. Kaya sabi ko, I think kailangan kong mag-add ng more sacks here para maging lively and inviting yung store location, di ba? I wanted to offer a lot of options sana sa mga potential customers namin dito sa Bohol at maging rewarding yung experience nila kasi madami silang choices, madami silang nakikitang pagpipilian. So I added another 50,000, so total 100,000 na yung bigasan. So madami na kaming naging bigas noon, mga 50 kilos, 25 kilos, may mga 10, 5 kilos na din available. And also, meron din kami nung mga kinikilo-kilo ng bigas. The next part is the operational expenses. This is something that is within your control. So ano bang mga kailangan para mag-operate ang isang bigasan? Kailangan mo ng timbangan, ng plastics, of course, kailangan mo ng calculator, kailangan mo ng bookkeeping materials, kailangan mo rin mag-apply ng permit sa munisipyo, mag-register ng business mo sa BIR, sa DTI. Kailangan mo din ng mga flyers, ng tarpaulins to promote your business because if you're a new business in town, you have to promote it para malaman ng mga
potential customers mo na may bagong tayong business sa lugar nila. Sabi sa akin, bumili daw ako ng Arinola kasi maswerte daw yun at bumili ako ng mga pampaswerte, mga Chinese pampaswerte. Kaya ito ang nakakaloka sa akin. Bumili ako ng Arinola, hindi lang isa guys. Not one, but twice. Dalawang Arinola guys. Parang nag-isa kami ni Justin pag naiihi kami. Pero hindi namin siya nagagamit kasi I feel na mas economical na nandun yung money sa cash register box. And also, pampaswerte, sabi daw nila, hindi lang ako bumili ng isa bilang Year of the Horse. Hindi lang ako bumili ng isang pampaswerte. In advance ko na, may Year of the Elephant na din tayo. So yun, so kung may tip man akong ibibigay sa inyo guys, ito ay pababain ninyo yung mga operational expenses ninyo. If you don't need that item para mag-operate yung business nyo, don't buy it. I also asked someone to make yung lagayan ng bigasan. It cost me around 5,000 pesos. Ito mga plastic na to, mga packaging material, siguro mga nasa 2,000 pesos siya. Kasama yung mga prints, syempre yung mga labels ng bigas para malaman ng mga tao yung prices ng bigas mo. Gumawa tayo ng mga tarps na kagaya nito. Parang yan ay nasa 300 to 400 pesos. Ang naging OPEX ko for this bigasan, para lang tumakbo siya, maging maayos siya, including rental, yung lahat ng mga sinabi ko kanina, that's around 50,000. So, ang naging capital ko ay 150,000 pesos allotted for COGS o yung mga products natin to start it, to operate it. You're operating from your place, wala kang operational expenses na monthly rental, mas maganda yon kasi hindi mo na kailangan mag-spend ng money sa rental at yun ay extra profit na for you. At wag niyo akong gayahin ako ano-anong pinagbibili. Para lang, alam mo yun, siguro kasi first time kong maging businessman. Kaya excited na ako. Now, as time goes by, na-realize ko na in order for you to maximize your business at para ma-scale mo pa siya, you have to really control your emotions para ma-limit mo yung mga unnecessary operational expenses mo. Diba, nakabaon yung kamay ko ganyan. Kasi nagigigil talaga ako, naghihinayang ako sa mga nagastos na yun. But then again, hindi siya talaga 100% regret because those are the lessons that I can bring with me as I venture into this new business. I wanted to influence the rice business here in Bohol 1 kilo at a time. Napababain siya, maging affordable siya. Bilang mataas na lahat ng bilihin ngayon, I did not envision this business na maging multi-million company siya because I know it's not gonna happen. But I wanted to give back sana while also earning a small profit. Kaya yung price natin dito for 1 kilo, nag-a-add lang tayo ng 3 to 5 pesos. Now, yung sa mga 25 kilos natin, nag-a-add lang tayo ng 50 to 75 pesos. And dun sa 50 kilos naman, ay nag-a-add lang ako ng 50 pesos. Minsan nga kapag first customer siya at grabe, talagang binibigay ko na lang siya. Kasi syempre, when you're a new business in town, you have to make a good impression. You have to attract new customers. You have to attract new suki. Kasi syempre sa mga bigasan, or pagbili ng bigas, nag-create na yung mga customers ng habit kung saan nila binibili yung bigas. The question here is, bakit sila bibili sa'yo? Bakit nila i-break yung habit na yon para supportahan yung business mo? Anong problem ang nire-resolve mo para i-break nila yung habit na yon? One of the strategies na naisip ko ay, what if mapababa ko yung presyo ng bigas para mag-attract ng customers? Kasi ano mo naman yung napakalaki ng benta mo pero hindi siya sustainable because eventually people will compare your prices sa ibang mga nagtitinda ng bigas. Kaya sabi ko, gusto ko maging sustainable siya, mababa siya, affordable. Kasi kung mataas ang bentahan ng bigas mo, matutulog lang yung puhunan mo dun sa mga bigas na yun. Siguro ang isa sa mga cons dito ay kailangan aware ka kung paano gumagalaw yung pricing ng bigas. Kaya akong ginagawa ko, pumupunta talaga ako sa iba't ibang market to check kung magkano na yung bigas nila, kung mas mataas ba yung current offering namin or mas mababa. Kapag mas mataas siya, automatic yun, ibababa ko siya. Kung sobrang baba naman siya, ilalapit mo siya dun sa regular pricing na meron yung ibang market kasi malulugi ka naman. Isa sa mga pinanlalaban ko sa bigas na to ay well-kept siya, well-stored siya. So, kailangan laging malinis yung store. I'm just grateful na yung partner ko ay malinis. Kaya lagi niyang nililinisan tong store na to. Walang alikabok. Bilang nasa National Road tayo, yung alikabok ay pumupunta sa bigas. We have to make sure na they're always clean, dust
free kasi kinakain yung bigas na yan. And also, because of this business, mas napadalas na yung panonood ko ng TV Patrol para malaman ko kung tataas ba yung oil, kung maaapektuhan ba yung pricing ng bigas, kung may anihan ba ngayon, may shortage ba sa bigas, madami bang imported rice ang darating sa Philippines or konti lang, because those things are affecting yung pricing ng bigas. Siguro ang pinaka-cons ng bigasan ay mabigat siya. Literal na mabigat. Na 25 kilos, 50 kilos. May mga moments na pag nauubusan na kami ng stocks here, pumupunta ako dun sa supplier, sa rice mill, para i-pick up talaga yung bigas na yun. Gamit ko yung Nissan Kicks na ginamit ko papunta dito sa Bohol. May mga moments na nagdi-deliver ako dun sa Baluarte, papuntang Pamilacan Island, na binubuhat ko yung 25 kilos. Imagine. Sa kabaklad kong to, nakakabuhat ng bigas. Sa liit kong to, nakakabuhat ng bigas. But those are the sacrifices that you need to make to create money, create a new stream of income to get a new customer. I had to do a lot of marketing strategies para makilala at maging aware yung community dito na may bagong bigasan business. Naging active tayo sa Facebook, gumawa tayo ng mga content showing our products. Namigay din tayo ng flyers. Actually, hindi na flyers eh. So instead of giving flyers, namigay tayo ng discount voucher, which I think you can also try. Etong voucher na to, binibigay namin siya not only to create awareness na may bagong bigasan business in town, but also to give 1 peso off for every kilo that they're going to purchase from Costco. Nagbigay din tayo ng promo, 10 plus 2. So, I'll try to do this in Visaya. So, kada palit ni mo na 10 kilos, ikanapo niya mo na visit na akay free 2 kilos. So, what I'm trying to say is for every purchase of 10 kilos per visit, on your 10th visit, you're going to get extra 2 kilograms of rice. Any variant siya. So, isa siya sa mga long-term promotion natin to create a loyal customer. Nagkaroon din tayo ng mga freebies, kagaya ng 1/4 na sugar, 1/2 kilo of rice, tapos meron din tayong 3 eggs na binigay for our first 30 customers. During your first month naman talaga, expect na mataas yung operational expenses mo. But what's really important, during your first few weeks ay makilala ka ng community kung saan ka nagkakandak ng business mo para, magkaroon ka ng suki at mga loyal customers. And also, I think, ang pinakamagandang strategy na nagawa namin dito ay yung customer service experience. Yung ginagawa na customer service experience sa call center, in-apply ko siya dito. May mga moments na sumisilip lang yung mga tao dito, siguro para malaman nila kung anong ginagawa namin dito. Pero ako talaga, I ask my brother, my partner na even if they're not going to buy anything from Costco, they would greet them, they would say good morning, maadjong adlaw, maadjong bunta, ganyan. Bakit? Kasi bagong business ka, hindi ka pa nila kilala. Pero if you're going to establish a good working relationship with them, there's a possibility that they can be converted into a customer, di ba? May moment na may dumaan lang dito, sabi ko, maadjong adlaw, good morning sir. Sabi niya, hindi ako bibili ng bigas. Sabi ko, yan may problema. Okay ra, nadili ka mo palit ng bigas. Gusto ko lang bumati sa'yo ng good morning. You know what happened? The following day, dinala niya yung asawa niya para bumili ng bigas. Dito niya tinuro. Madami kami mga customers na nagbibit-bit sila ng referral nila kasi they feel na maganda yung store, mura. Feeling ko talagang reason doon is maganda yung customer experience. Whether bumibili sila or hindi sila bumibili. Magkano bang kinikita ng isang bigasan sa isang probinsya gaya ng Bohol? Let's count. So, meron na tayong 2,500, 6, 7, 8, 9. Isang oras pa lang tayo nag-ooperate ng business natin and we have over 2,000 peso in sales na. Itong bigasan na to, nag-ooperate pa lang to for 3 weeks. But I'm just, so grateful na we're nearing 100,000 pesos na para sa isang bagong bigasan, sa isang bagong lugar na walang nakakakilala sa amin. Earning that sales, it means a lot to me kasi kaya palang mag-move ng bigas, kaya palang mag-move ng product sa isang lugar kahit hindi ka pa ganun ka-establish. Ang nakakatuwa dun is madaming customers na tumitingin, madaming customers na bumibili even from Pamilacan Island. Meron na kami mga customers doon. So I'm just grateful. Compared to other bigasan, it's not that much, but for a startup,
I think it's a huge win for me. Don't be fooled by me saying that this bigasan is now earning almost 100,000 pesos. You have to consider na price sensitive ang bigas, meaning yung margin mo can only range from 5 to 10%. So kung kumikita ka ng 100,000 pesos, yung 10,000 pesos lang yung pinaka-profit mo doon. Yung 90,000 doon ay yun yung COGS mo or cost of goods mo that you're going to use again to purchase another inventory. Hindi pa natin na-include dito yung operational expenses na kagaya ng rent, kaya ang labanan dito ay volume. The more products you sell, the more na magkakaroon ka na mag-purchase ng panibagong inventory at mas tataas yung margin o yung profit na makukuha mo from your existing capital. I'm not really expecting this business to gain profit during its first 3 months or 6 months kasi I have to cover a lot of operational expenses. Pero I'm grateful na umabot yung sales namin kahit hindi pa kami nakakaisang buwan dito ng ganong amount sa maikling panahon na papatunayan ng Costlo na kaya niya mag-move ng products, kaya niya mag-attract ng new customers. So I couldn't be more grateful. In my corporate life, I used to manage a $50 million account. Right now, I'm managing less than 200,000 peso business. Am I going to create millions out of this bigasan? Maybe not. Am I building something I am truly proud of? Absolutely.